sa taraman ug sa kong bukiran. Aroy, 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 aroy. Ayaw na silbunan sa mga kahiran. Aroy, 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 aroy. Di ka ba maluoy ni pumring alindahan? Di ka ba maluoy ni pumring alindahan? Sarang panayang urutan dito ang duha ng taang ang gibong pasado maasan talaga mabusag mo lang kung gipuan kung anong mabuhan at paano kaya mas siguro urutan dito ang duhang ng taang ang gibong busagi maasan talaga mabusag man lang kung gikuan kuanan maupan ang bawang kaya mas siguro matighangan ni siko mayo mo nga ni lumo andusan kahoy ka ng pikoy andusan bye-bye ka ng bukoy andusan tawag ka ng bagay makaluluoy. Matighangan ni siko bago mo nga ni lumo alusan kahoy ka ng pikoy alusan bye-bye ka ng bukoy alusan tawag ka ng ahon makaluluoy.